much. We're going na. Going back na. Going back na. Ruba na. Ubos na. Tiyagaan lang talaga ang pag-urig ha. Ay, sana pag diri mo na mabuhayan ang urig bago mag-ikot sa kawayan ha. Ay, oo, aray. May 25 ko ito na pina-EI. Oh. Going back na. Ayan. This is the, buhay ko dito sa Bicol Community Service. Volunteer. Wala hagis ha. Ha? Wala hagis. Di ba mama may hagis ha? Di ba pag ano ba yung nag-OPT kita? April ha? May hagis. Baga April, July. Ala, oo. July. Ito na sakat kita sa... Oo. Sira magayon sa tambyo ha. Magayon ang buyo pagsakat ka na duwa. Palanag sa itas ha. Palan. Bali pag pareho kita maghali na sa BAS mamimiss naman ang Mahal. sige ha. Oo, anirugsade. Mamimiss ko to. Asa pasakay. Sa bulod. Nasag ka na lugsan. Nagka-durosmog. Karulubong. Kadurusay. Kung lumalaban si Gayon sa magayon na nung pagkapuno niya. Malimpo yun sa baba. ay burak pa lang. Burak. Sakto. Ay, Sakto. burak pa lang. Saan kita makuha hagis? Dili So, pag ano ta, sakto yun. Pag upiti ta, may hagis today. Sakat ako sin hagis. July. July. Nakabuhay na buhay kumabayaan hagi. Sa iyo? Ang tambik na hari para bilat kita dili ako nakabuhay. Dari sinunod gusto ko na hagi ay nagtambik. Ano ini mo ba gani tika na dyan? Oo. Nano yan to? Hagi ay at tambik. Ay isa. Nano doon ano san hagis? Siguro manamis-namis. Sa santol. Oo ha. Kay manamis-namis nan maaslom ha. Sweet and sour. O ya dila original. Na dito ko kay pangit man kay dito ho. No. May kami tubig dide. Salad sa uran. Paano ba? Wara-uran. Kayo baga lalaki na. Tapuan mo na malimarin. Kaskagan kasi ha. Sige lang, subukan mo lang. Pag binawasan mo ako, bawasan ko ikaw. Badi uga. Makatadi ka, sandi mo ba natadi yan? Sandi na mo nanayam. Si ano good, si Mike, makakihayop. Ulitin mo kuting, ayam. May nayok malakan dito na puting. Ito. Sabi ni May, alagaan ang mga hayop. Kaya may buhay man yun. Nilalang man yun sa Diyos mo. Opo. Nilalang man. Opo. Sana gano'n. Bakit pa? Nalimot ako. Parang respeto ba? Parang pangit ang pala na.